Welcome back to my channel. And dito na naman nga po ang inyong likod upang magatid ng mga latest at may init na balita. Inilabas na nga ng korte ang hatol sa kaso ni Pangulong Duterte. Ngunit ibinasura nga nila ito. Kung matatandaan nga, kinasuhan si Tatay Digong ni Castro sa kasong grave threat. Ngunit nga, hindi na naig ang kadramahan ni Castro. Dinismiss nga ito ng korte sa kadahilanang walang tama at sapat na ebidensya upang mapatunayan ang kaso laban nga sa dating presidente. At ito pa nga, mapapataas kilay ka sa mga BBM supporter. Masyadong mayabang eh. Puro naman nga pangako ang pangulo nila ang pangako na nitong pabahay sa NCR na dati nasa milyon, ngayon nga nasa isang daang libong bahay na lang ang ipapatayo. tuang tuwa nga rito ang mga supporter niya. Pagangamat wala pang ang napatayo, nagyabang na nga ang mga ito na hanggang ngayon kahit isang poste wala pang nakatayo. Naging katatawanan na nga ang kasalukuyang Pangulo dahil puro na lamang nga ito pangako na napapako. Patuloy naman nga ang magandang balita sa kampo ng mga Duterte dahil wala nga ang umeepekto sa mga pasaring at gawain at gawaing masama sa kanila ng mga anti-Duterte. Okay, magandang araw sa atin lahat mga kababayan sa mambanig kayo, kayo ng digdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratlis po. Uh, <laughs> dapat galit ako ngayon dahil yung mga balita natin tungkol po sa caca Pero minuto pa lang po, kapapasok-pasok na balita, wala pa po tayong detalye. No? ah uh, talagang magdiriwang po ang lahat po ng naniniwala kay Pangulong Duterte. No? Ito po ang pinakamainit na balita ngayon na binasura. Wala pa po iba nagbabalita nito, minuto pa lang po nakakalipas. Binasura po ng uh, prosecutors, uh, Quezon City Prosecutors Office, ang grave threat na kaso na sinampa ni Franz Castro laban kay dating Pangulong Duterte. Mabuhay po tayo. <laughs> ang masabi lang natin kay Franz, the... <laughs> Bebuti... <laughs> Okay, pag-usapan natin, no, gumagarapal na po ang uh, mga Tambi vloggers, no? Ah, uh, uh, ano po 'to? Uh, wala na pong pakundangan, no? Talagang pinagmamalaki pa po nila 'yung bayaran na nagaganap, no? Ito na naman po si Jam Magno. no? Uh, pinagmalaki niya po uh, 'yung mga nagaganap at inaralan niya po 'yung at uh, uh, mga taga dabaw na hindi naman daw pagbebenta ng ano yon ng uh, boto yung uh, pagbinayaran sila. Okay, si Amy Marcos po nasagwaan na po, nasasagwaan na po si Pangulong Mark ay si Senator Amy Marcos uh, dito po sa ginagawa ng kanyang pinsan. Hindi na po nakakapagpigil, no? Ito po kamag-anak eh, yun lang naman po ang kamag-anak kahit hindi na po tukuyin, no? Ah, uh, dapat ito. <laughs> dapat ito po ang topic ko kaya dapat galit ako kaya. <laughs> Magsisimula na po ako. Biglang nag-breaking uh, news itong SMNI dito po sa Twitter. Kaya sa Twitter po una sa balita eh. Yan po mga paglilingkod natin pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Nawala tuloy yung ano ko. Alam niyo po, na, nawala yung galit ko. Eh. Gusto kong magalit ngayon eh. Dahil grabe to si Jam Magno. Tsaka, pero talagang ganyan. <laughs> talagang ganyan ang buhay. Masaya-masaya po tayo. No? ah uh, ah uh, ano po, breaking news po yan. Okay, yan po ang paglilingkod natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang time channel na... ah... Uh, <laughs> may kinikilingan, may pinapanig. Una uh, sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Pag-usapan po natin. Breaking news po to. Minuto pa lang po ang nakakalipas. No? Konti pa lang po nakakaalam nito. Breaking, ibinasura na po ng Quezon City Prosecutor's Office ang grave threat case na isinampan ni Franz Castro laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito po, ah... Uh, Uh, Department of Justice of uh, Office of the Prosecutor representative Franz L Castro complainant Rodrigo Roa Duterte respondent NPS dog grave threats under article 282 of the RPC in relation to section 6 of RA number 10175 Ito po ang uh, wala pa pong detalye no Uh, kasi breaking news po to ang uh, kinunan lang po ng SMNI ito pong pinakahuli where premises considered dabab caption complaint is recommended dismiss for want of sufficient evidence uh, madaling sa January 9 2024 o January 9 pa lang po January 9 po pinermahan pero ngayon lang po nilabas no so uh, dahil po wala pong uh, for want of sufficient evidence ang ibig po sabihin wala pong nakitang matibay na ebidensya no ang prosecutors office therefore dinismiss po nila so hindi po ma, ito po ay hindi po uh, aabante bilang kaso no so ito po prosecutors pa lang po tinignan nila yung sinasabing ebidensya nito ni Franz Castro Nakaramihan po ay drama lamang at hindi po napat wala pong uh, no evidence na magpapatunay o wala pong uh, sufficient o wala pong matibay na ebidensya na mayroon nga pong naganap na grave threat o pananakot sa parte po ni Pangulong Duterte dito po kay uh, Franz Castro. So mabuhay po tayong lahat. Uh, congratulations po kay uh, Pangulong Duterte. Congratulations po sa kanyang team. Ang alam ko po yung kanyang mga abogado yung sa pamumuno po ng uh, ng uh, law office ni dating Executive Secretary Medialdea. Uh, congratulations po sa atin lahat na naniwala kay Pangulong Duterte. Uh, kaso pa mo. <laughs> kaso pa kayo. Sige, wala pong problema yan dahil alam nyo naman, uh, si Tatay Digong. Ayan ha, mga kapatid. ah, uh, ito po ay uh, totohanan po to. Huwag na po kayong paratang ng paratang. Hindi na po Pangulo si Pangulong Duterte. Wala na po siyang uh, immunity. Kaya lahat po ng kaso haharapin po. Hinarap naman po. Di po ba? Uh, hindi lang nga si Pangulong Duterte ang humarap. Lahat po ng mga supporters. Naroon po kami mismo. No? Kasama kami na humaharap sa iha eh, kakaso nyo kay Pangulong Duterte. Muli, congratulations po sa mga ngayon lang nakapasok. Dismiss na po ang kaso. Wala pong matibay na ebidensya. Kaya ito po ay hindi na po uh, magiging, hindi na po itatrayal. Eh, no? Dismiss na agad sa prosecutor pa lang. Mabuhay po ang uh, dating Presidenteng Pangulong Duterte. Mabuhay po ang mga support, Duterte supporters. Mabuhay po ang kulto ni Digong. Okay, punta na po tayo rito, no? Sa iba pa. <laughs> uh, si Jim Magno po. Ah, alam niyo po, ang kakapal na po ng tagapagtanggol nitong chacha na to, no? Uh, talagang pinangangalandakan po nila na parang ito na ang kalutasan, no? Ito pong chacha na to, pero bago po 'yan, ito po uh, pinagmamalaki po. Eh wala naman po tayong pakialam na kung kung ito po ay nagsimula kay Pangulong Duterte yung mga pabahay no pero ah uh, nakakatawa po talaga natong ano eh nakakatawa na po tong ating uh, etong ating gobyerno no ano uh, ko lang po eh ah. e... balita lang po natin ah ayan no Okay. Sana ba. <laughs> Ito. <laughs> Pinagmamalaki po nila. Ito po yung uh, sa may programa po ni yung pabahay, no? Meron pong pabahay dito sa Cavite. Amen, uh, may nagsabi po na ito raw ay sinimulan pa nung pang, panahon ni Pangulong Duterte. Wala naman po akong problema kung may na ina inaugurate, no? Kaya ano na po 'yan siya na nagtapos eh. Ganun po talaga. Wala naman po problema eh, no? Kaya lang yung sobra po yung pagmamalaki, no? Ito po ang sabi, flex ko lang ang itsura ng pabahay ni President Marcos Jr. Pasado ba sa inyong pabahay program na ito ni PBBM para sa atin mga kapabayan? O yan po yung sa, uh, kung hindi ako nagkakamali, sa kabiti ito. Maganda naman. Uh, high rise. Okay. Kaya lang, tanong ko rito kay Winwin Eklabu. Pasadong pasado yan, di ba? Yan na ba yung 1 million kada taon? <laughs> hindi na tuloy ang 1 million. <laughs> Eh ilan na lang. Eh target na lang from 2023 to 2024 100,000. Ah ito po ang katotohanan na baka naliligaw po kayo eh. Ang ah, ang pinangako po, ito pangako po to, 1 million per year. No? Unang taon pa lang po na implementasyon, wala na po. Kumbaga isinuko na agad dahil ah, nung Balikan lang po natin around uh, April. Around April sinabi 1.1 April last year, no, 2023. Uh, around the uh, April sin inannounce po ng uh, kasalukuyang pamahalaan na maabot yung target at lagpas pa, no? Ang target 1 million eh. Malalagpasan pa raw dahil uh, makakagawa daw ngayong ng last year makakagawa daw ng 1.2 million 1.2 million pa bahay no pagdating po ng July 2023 aba iba na po iba na po yung uh, sinasabi no ang sabi na po 100,000 kayang ipatayo ng uh, administrasyon hanggang 2024 ang laki po ng diperensya noon from 1 million, from 1.2 million, kayang tapusin sa buong 2023. July pa lang. April, May, June, July. Apa, after 4 months, nagbago na po ang hip ng hangin. 100,000 na lang. Hanggang, sa, hanggang 2024. 100,000. From the high of 1 million per year, 100,000 two years. So, so ang target dati, 6 million sa buong anim na taon, naging kung, kung susundan natin yung 100,000 per year, 300,000 na lang sa 6 years. Napakalayo naman ng 6 million sa 300,000. No? Oh, there's something wrong. Ang tingin ko diyan na stop kasi yung mga pagpasok. Syempre nakabata yan sa build build build. Eh. Yan yung build build better more, di ba? Oh, yan na po. Hindi na tuloy. <laughs> Hindi na tuloy. <laughs> Kaya wag po kayo magmalaki na magmalaki, no? Ito pa po. Ito po ang uh, nakakatawa ngayon sa ating mga fans ni Pangulong Marcos. Medyo nakakatawa po talaga. Tignan nyo po kung paano sila magmalaki. Ito po ang sinasabi ha. 170,000 housing units itatayo ng PBBM admin sa NCR. Itatayo. Uh, ibig sabihin, hindi pa nakatayo. Itatayo pa lang. So ang sabi, great job Apo PBBM. Best president talaga. <laughs> after FAM senior. Wala nang iba. Whoosh! Mga ganun pa eh, no? Brad, hinay-hinay kayo sa pag-great job. Wala pang job. Ita <laughs> Itatayo pa lang eh. Great job na agad. Eh, 1 million nga yung itatayo dati. Ngayon, 170,000 na lang. Great job pa. <laughs> target na lang, nabawasan pa eh. Hindi nga natin alam kung ilang taon yung 170,000 yan. Ito po problema eh, no? Nasanay tayo kay Pangulong Duterte na nag-report ng accomplishment nung matatapos na. Di ba? Doon lang po siya naglagay ng mga tinatawag nating ano eh, ng mga accomplishment, yung ano tawag doon, Duterte Legacy. Ito pong mga, al alam nyo, hindi naman po masama magyabang, no? Pwede po ba ipagyabang po ninyo muna, ipagyabang niyo po muna yung ano, yung accomplishment? Eh putep, target pa lang pinagyayabang 'yun eh. 170,000 housing units itatayo. Ano ba ibig sabihin ng itatayo? Itatayo pa lang. Wala pa nga pong groundbreaking. <laughs> Wala, plano pa lang, putya, sabi ka agad, great job. PBBM, best president talaga. Puta, best president na yun. Itatayo pa lang. Kaawa-awa talaga. No? Kaya po napupunta sila sa paninira eh. Bakit po sila nagre-resort sa paninira sa dating Pangulo? Ganun po talaga ang tendency. Pag wala kang gaanong proyekto, siraan mo na lang yung dati. Kanino pong utak yan? Utak dilawan yan. Ganyan po yung ginawa ng nanay na Cory, ganyan din po yung ginawa ng anak na noy -Noy. at ginagawa po ng kamag-anak ba nila yung mga marka? <laughs> Hindi. <laughs> Nakakatawa na kasi, 'di ba? Nakakatawa na po. Ariel uh, real talk. Okay. Ah, uh, teka, sabihan ko lang misis ko na ano, na, na nakalive ako. Kasi pag nag-message sa mga misis, aba hindi po pwedeng hindi ano. Hindi. <laughs> okay, kahapon po ah uh, yung mga nagpaliwanag, na, napapansin niyo po yung mga lumalantad hindi po yung mga congressman maliban kay Richard Gomez ah. Siyempre, alam naman natin artista yan eh. Wala po akong ibig sabihin. <laughs> Wala po akong ibig sabihin. Baka naman sabihin niyo, Anong ibig mo sabihin artista? Yung mga katulad ni Abe, eto ngayon si, ano naman ngayon, si Abe Lantaran, eh, di ba, si Mike Abe. Pinangangalanda ka niya na yung congressman kumikilos. Pero wala po nagmamalaking congressman, hindi niyo po ba napupunah? Uh, thank you very much kay sino ba to? N22, thank you very much sa 100, congrats sa Ah, uh, 217,000 'yan. O oh, ayan, may papel din niya sa N22, nagkita kami niya no rally. Kay Pangulong Duterte, panalo tayo N22. <laughs> Ang pangit ng ano na hindi ako na hindi ko magawa magalit. Dapat galit ako eh. Teka lang, gagalitin ko mo yan sa ito. <laughs> Pasensya na kayo, nauna natin yung magandang balita na, na ano na, wala na si Duterte, basura na. Hay nako. Okay. Balik po tayo rito sa kay Jam Magno. Hindi nyo napupuna yung mga katula. Sila yung, you know, sige, ano na kayo? Magsalita kayo lahat. Puta, sayang. Hello. <laughs> Thank you very much, Keram, uh, sa 5 Hong Kong Dollars. Okay, ito po sinabi ni Jam Magno babasahin na lang natin kasi mahirap. Baka hindi niyo naman mapakinggan. Uh, natatawa daw siya sa mga naging kaibigan niya sa Davao kasi may panawagan daw na Davao is not for sale. Ito uh, sabi ni Jam Magno, kung may ayuda kayong natanggap for signing the... Wala na po silang preno-preno. No? Gusto pa nilang ipagmalaki. Ito po, Davao is not for sale. Kung may ayuda kam kamang natanggap for signing the People's Initiative, direkta sinabi ni Jam Magno, ha? kung may ayuda kamang natanggap no? for signing People's Initiative. Grabe. Sasabihin ni Magno yan, it is an incentive. It is not buying your vote. Wala po silang preno na. Hindi na po nila dinide-deny. Wala na po nagdi Ang sinasabi ni John Magno, hindi vote buying 'yan kung may natanggap ka man na ayuda sa pagpirma mo. So, wala nang denial. Pinapahamak nila John Magno, particular dito sa Davao, ano ba sabi? Sino po 'yung nagtatrabaho sa Davao? Ito po ang congressman ng isa pang congressman ng Davao. Bago natin balikan si Jam Magno. Ano po ang sabi ni congressman? Ito po yung mga kongresman na hindi bumaliktad. Ha? Ah? Si congressman Ungab. Reports in the field indicate that several residents residents in the barangays of my district, district 3 siya ng Davao City, uh, were asked to sign documents related to people's initiative or charter Change. Reports are also rife that leaders and organizers from PBA party lists are the ones behind the signature campaign. Ito po yung kay Nograles. Such acts are tantamount to vote-buying, an abomination that must be condemned. The people's vote is not for sale. The vote of the Boeños most especially the people in the third district of Davao City, is not for sale. Yan po ang sinabi ni Representative Isidro Ungab. Mabuhay ka dyan, uh, Representative Ungab. Harangin nyo po. Kasi isang distrito lang po ang hindi makabuo ng 3%. Tapos na po yung People's Initiative na Ang, ang nakakasindak po sa kanila, wala na po silang lihiman. No? nagsasalita na po tong mga vlogger na to. Si Abi kahapon, no? Parang ang sabi ni Abi, eh yung 100, baka baka hindi yan bayad, baka pamasahi lang yan. Binigyan lang kayo ng pamasahi. Tingnan niyo ugali niya, ito naman si Jam Magno, hindi po 100 sa Davao. Eh. Hindi po 100 ang bigayan. Di, lang po yung sa sa Bicol. <laughs> Yung mga vehicle, ad- ano ba kayo sa vehicle? Madali kayo pa pirma. 100 lang. Sabi oh, uh, double, kung may ayuda ka mang matanggap, salitang ayuda, grabe. Mamaya po pag-uusapan natin yung ayuda na yan. Ha. Kung may ayuda ka mang matanggap for signing the People's Initiative, Mike test. Hindi, uh, na, yung... Naglabasan na nga talaga ang katotohanan. Kaso pa more, pangaraw dahil iba nasura na lang ulit nga ito. Mga kalaban, drama nga lang nga ang ginagawa nila upang pabagsakin ang mga Duterte na siya nga ring bumabalik sa kanila. Kung ganito nga ang nangyayari, nagpapatunay nga ito na wala talagang mali sa gin mga ginagawa ni Tatay Digong. Dahil ngayon nga, hindi sila manalo-nalo sa marami pang kaso na isinasampa. Patuloy nga talagang naging tapat ang Pangulo sa paglilingkod sa kanyang bansa. Kayo netizens, natuwa ba kayo sa balitang ito at nayabangan sa mga BBM supporter? I-comment lamang nga ang inyong mga salubin at hanggang dito na lamang nga ang ating video at sa susunod pang pa muli.